Good evening mga ka-dragon. Welcome to my channel, NC Mo Vlog. Mga ka-dragon, nag-pork ginisa, opo. Ito mga ka-dragon, pork natin. Itong opo. Let's go tayo mga ka-dragon. Iwain muna natin yung mga sahog natin. Tingnan natin ito mga dragon. Slice natin ang opo. Ito mga dragon, manipis lang para ito na mga dragon. Ang pork, karneng baboy. Takpan natin mga ka-dragon. Ihalo na natin ang opo. Subscriber, maraming salamat po.